ay pong lahat ay tumayo sa pagbibigay galang sa Ibanghelo ng Kaligtasan, dadali ating beloved co-preacher, Brad Bader, Benedict for Life. God bless you. We love the, and preacher, the Lord and preach the Mga po ay manalangin po sa ating pundakilang Diyos. Hallelujah. Dakilat ang pagpahal namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amin pong pinakamahal Sa unang panlangin po namin pong minamahal at ginagal ng pastor at bangilista, wulista, ang propita po sa aming kapanahunan. May po pa kami, o Diyos, dumudulog sa tulong ng biyaya. Humingi kami, Diyos, ng kapatawaan. Sa mga kami nasumpungan sa mga pagkukulang, pagkakasala, Mahal na Panginoon, po sa amin at sa bahaging ito, Diyos, ng pagkikinig ng banal na salta. Buksan mo, Diyos, ang mga puso't pangunawa ng bawat isang malang Panginoon at samahan mo po ako, o Diyos, ng dakilang kapangyayahan, langsan mo, o Diyos, ang iyong daki, dakilang salita, yung banal na salita, wag niyong abang lingkod, mahal na Panginoon, at aming sinasaway ang mga demonyo, mga hadlang pag-aninlangan, cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gabi po mga mga naman, makayo po na po sa inyong upuan. Ngunit bago pong lahat, ang pinakamataas na pag-upuri, pagkapasalamat, kalawalatian, kadakilaan ay pa lamang po sa ating buhay na Diyos, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong sus, at nagpapaabot ng pagdobleng pagalang sa ating po minamahal at ginagalang na pastor at banglistaw, Adalmida, ang tropita po sa huling kapanahunan maging mga minamahal, hindi po natin makalimutan mga tuot ala ng ating pong beloved assistant pastor Lina sa Almida, ganito po sa mga beloved children, the whole Almida family, at mag lahat mga sumusubaybay sa ating pong live webcast, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, magandang umaga po. Mga minamahal, ang ating pong pag-aalalan sa umagang ito, timetable, tala-ulasan. Ang ating pong dakilang Diyos, mga minamahal, mayroon po siyang timetable sa kanyang pagbabalik na kinakailangan ito po ay mapaghandaan na mga mananampalataya, maging ng mga taong hindi pa naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, kinakailangan malaman po nila ng ating pong dakilang Diyos, siya po ay babalik upang kunin, yung kanya mga pinili, yung mga naglilingkod na may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, mga namahal, ang tatlong talata. Kaya hindi pakibasa po. Dito po sa Marcos, Kapitulo 13, 29. Gayon din naman kayo, pag uh, nangakita ninyo ang nangyari, ang mga bagay nito ay talas sa sinin na say malapit na sa mga pintuan nga. Dito po sa Matthew 24.36. Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon, walang nakakalam kahit ang mga anghel, kahit sa, langit, kahit ang mga anak, kundi ang ama. Dito po sa Matthew 24.44. Kaya nga kayo magsi, magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Amen. God bless you, mga kapatid. Ang Diyos po magpara sa paggabasa ng banal salta ng ating pumpin na kamamahal na Panginoon. Sabi po sa ating pong talatang nabasa, na sabi dito, gayon din naman kayo pagka nangakita ninyong nangyari ang mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya ay malapit na. Nasa mga pintuan nga. Ibig sabihin mga namahal, yung mga panatandaan na nagaganap na kung paano mga namahal sa panahon ng suduma at gumula bago gunawin sa pamamagitan ng apoy ang bayan na yaon, sila po'y binigyan ng babala. Ganda po sa ating kapanahunan mga namahal, makikita po natin ang mga palatandaan na napakalapit na ng ulas ng pagbabalik ng ating pong dakilan Diyos. Nandyan, mga namahal, sabi sa mga lakasulatan, na yung magkakaroon ng mga digmaan, mga alingaw-ngaw ng digmaan, na ito po ay magaganap. Magkakaroon ng lindol sa iba't ibang dako. Magkakaroon ng mga salot, mga pandemic na yun, mga mahal. Iyan po ay nakasulat sa banal na kasulatan. Maging yung kagutom. Magkakaroon, magkakaroon ng tagutom. Yung mga bagay na ito, mga mahal, ay mga palatandaan sa napakalapit na ng oras ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sabi dito mga mahal, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang nakakaalam. Walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama lamang. Amen. Ibig sabihin, kahit ang mga anghel, mga namalak ng ating pong dakilang Diyos doon sa langit, nakikita na lang mukha ng ating pong dakilang Diyos, hindi po nila alam ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging ang anak, mga mahal, ang ating pong dakilong Diyos, nagkatawang tao bilang tao, siya po'y tinawag na anak ng Diyos. Sabi dito, hindi po alam ng bilang anak ng, ta ng Diyos, mga unamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Siyos, bilang tao, hindi po niya alam ang kanyang pagbabalik. Ngunit sabi dito, ang ama lamang, ang Diyos lamang, mga mahal, siya lamang ang nakakaalam kung kailan ang kanyang pagbabalik. Ngunit nagbigay siya ng mga palatandaan kung kailan magaganap ang mga bagay na ito. Nasabi dito mga mahal, tayo daw po'y maghanda sapagkat para ito, ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Amen. Ibig sabihin mga mahal, sa panahon na hindi po natin alam, hindi natin iniisip kung kailan babalik, doon mga mahal, babalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga dito sa manlang kasulatan, inihalimbawa na katulad mga unumahal ng panahon na ninuwi. Sinuwi mga unumahal, ginamit ng ating pong dakilang Diyos na sinabihan sinuwi na gugunawin ang buong daigdig dahil sa kasamaan ng tao. Binigyan sila ng babala ano po ang mga palatandaan nung takdang oras na pinaula ng ating pong pinakamamahal na Panginoon at ginunaw ang buong daigdig? Ito po ang mga ginagawa ng mga tao. Ito po, basahin po natin mga mahal. Ito po sa Matthew, Kapitulo 24, line 37 hanggang line 39. Dito po sa Mateo 24, talatay 37 hanggang 39, ganito po ang pagkasulat. At kung paano ang maaro ni Noah ay gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Sapagkat pagkatgay nang maaraw bago nagkagunaw sila nagsisikain at nagsiinom at nagasawa at pinag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noah sa daong. 39 At hindi nila nangalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila'y kinangay na lahat at gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Amen. Amen. So, ganun daw mga ng pagparito ng anak ng tao. Ang ibig sabihin, yung pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sos, ganitong ganito sa panahon ni Noe. Ano po ang ginagawa ng mga tao? Ang sabi dito, mga namahal, sila po, mga mahal ay nagsisikain, nagsisinom, at nangag at asawa at pinapag-asawa. Ibig sabihin, abala sila sa mga bagay na nandito sa, sa lupang ito. Wala silang panahon sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Bagamat sila ay nakakalam na mga na gugunawin ang daigdig, ngunit binabaliwalaan lang mga namahal na sila sa kanilang kalayawan, hindi na naisip na dating ang tinatawag ng paggunaw ng daigdig sa pamamagitan ng baha. Ang sabi dito mga namahal sila po ay abala, nagsisikain, nagsisiinom, may bisamnan, nandoon sa kalayawan. Iyan din mga nang ginagawa ng mga tao sa ating kapanahunan. Abala sila sa mga bagay na mga nandito sa lupa. Wala silang panahon sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Bagamat marami sila, napapakinggan nila na malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit may pong tinatawag na time table. asan ang ating pong dakilang Diyos na siya po mga namahal ay babalik na hindi po nalaman o iniisip ng tao. Babalik po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sabi dito sa ating pong pinag kinakailangan para tayo maghanda mga minamahal. Amen. Na habang tayo naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, kinakailangan tayo palaging handa ano mang oras babalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi po natin alam kanya-kanya po ang kaligtasan. Hindi po natin pwedeng iasa sa ating mga magulang. Kung tayo po'y mga anak, hindi po natin iasa Ganun po ang mga magulang, hindi po natin pwedeng asa sa ating mga anak ang ating pong kaligtasan. Kanya-kanya po tayo ng pagsasagawa o pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, sabi sa man kasulatan, isa pa, isa pa sa palatandaan na napakalapit na ng pagbabalik o oras ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi sa man nakasulatan, ipapangal mga mahal ang Ibanghilyo sa lahat ng kinapal. Ibig sabihin mga minamahal, yung Ibanghilyo, marami nang ngayon ng salta ng Diyos, gunit ang tinutukoy na Ibanghilyo mga minamahal, yung Ibanghilyo na ipinangaral ni Apostol Pablo, na sabi niya mga mahal, hindi ko kinakahiya ang Ibang sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos upang ang tao ay magkaroon ng kaligtasan. Yung, kalig yung ibanghelyo, mga numahal, nakalakip ang tinatawag na kapangyarihan upang ang tao ay magkaroon ng kaligtasan. Yung po ang tinutukoy, mga numahal, basahin po natin dito sa Mateo, Kapitulo 24, talata po ay 14. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang versikulo po ay 14. At ipangangaral ang ibanghilyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa at kung magkagayoy, darating ang wakas. Amen. Amen. So lalaganap, mga mahal yung ibanghilyo na kasama yung kapangyarihan ng ating pungdakinan Diyos. Amen. Hindi po yung mga numahal na nakatapos ng Bible School, mayroon silang diploma, Nangangal ng salta ng Diyos, ngunit mga mahal, hindi po nakasama ang ng ating pong dakilang Diyos. Ang ebanghilyo na tinutukoy mga mahal, na ito po ay ipangangal sa buong sanlibutan, yung ebanghilyo na kalakip ang kapangyaihan mga mahal. Amen. Katulad natin. Bago tayo nakalapit, nakakilala sa ating pong dakilang Diyos, ipinangal ng ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong minamahal at ginagalang Pastor Evangelista Willis listrada Almida Kabal, kabalikat po ang ating pong minamahal at na na Assistant Pastor Lina si Almida, ipinangal ng mga mahal ang salita ng Diyos na kasama ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nakita po natin mga, mga himala na ginagawa ng ating pong dakilang Diyos sa kanilang pangangal ng Ibanghilyo mga mahal na kasamang kapangyayahan ng ating pong dakilang Diyos. Yung ating mga buhay noon, dati-ati, tayo po'y naloon sa lusak ng kasalanan. Ang ating pong ginagawa noon ay makasanlibutan na gawain. Nandun tayo sa mga kalayawan, Ngunit nang ating po mapakinggan ang totoong ebanghelyo na kasama ang kapangyarihan ng ating pong dakilang Diyos ang ating mga buhay, mga namahal. Ito po ay nagkaunang pagbabago, binago ng Diyos ang ating mga buhay. Pinagaling ng Diyos ang ating mga kaamdaman na hindi na tayo gumamit ng gamot. Naanasan po natin niya, mga namahal, magiging siya yung abang lingkod, mga namahal. Tunay na, ang Diyos ay buhay. Sapagkat mula na ako'y makakilala sa ating pong dakilang Diyos, mayroon ako po akong karamdamang insumya. Hindi po ako makatulog dahil sa matinding problema. Ngunit nang ako po'y tawagin ng ating pong dakilang Diyos, pinagaling ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mahal na ama, sampung taon mga namahal, na siya po'y may karamdamang sakit sa puso. Naubos mga nuwala ang ating, aming kabuhayan sa pagpapagamot sa loob ng sampung taon, hindi po sa gumaling sa ospital. Ngunit nang siya po'y maisa, maisama namin sa banal na gawain ito, tinanggap ang ating pong dakilang Diyos, yung sakit niya sa puso, ito po ay instant pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging yung aking mahal na ina, mga minamahal. May, may tinatawag na yung bato sa kanyang kidney. Ito po'y pinalabas ng ating pong dakilang Diyos. Pinagaling siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya totoo po, mga mahal, kapag napakinggan mo ang Ibanghelyo, ang salta ng ating pong dakilang Diyos, kalaki pang kapangyarihan, magkakaroon ng magaganap sa iyong buhay ang tinatawag na Ibanghelyo na magkaroon ka, mga namahal, ang, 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 ang ibig sabihin ng Ibanghelyo, mabuting balita. Kapag mabuting balita, mayroon kang bagay na makakuhang mabuti. iman. Amen. Ngunit yung ibang salta ng Diyos na napapakinggan mo, pinapangal ng Diyos, siya po'y dakilang manggagamot. Ngunit yung mga nakikinig, mga mahal kapag may kaamdaman, takbo sa ospital. Ibig sabihin, wala ang kapangyaihan doon. Ngunit sa man ito, nandito po ang buhay na Diyos, sa po'y Diyos na tumutugon ng panalangin kapag ikaw tumawag sa atin po pong pinakamamahal na papakinggan ka ng Diyos. Amen. At ano pa mga namahal ang magaganap sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na tinatawag na timetable ng pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos. Sabi sa malakasulatan sa mga huling panahon, sa huling araw mga namahal, paghihiwalayin ng mga anghel, yung mga masasama at yung mabubuti. Kaya nga mga namahal, yung mabubuti sila po mga namahal dadalhin ng Diyos doon sa inihanda ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang iba, kundi ang langit na ipinangako ng Diyos sa lahat ng mga maglilingkod sa Kanya na may katapatan. Ngunit doon sa mga ayaw maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sabi sa ating pong mababasa mamaya na sabi, titipon ng Diyos yung mga masama, ang kanilang patutunguan walang iba, kundi yung kapahamakan. Kagaya ng patutukangin ng mga namahal, ano pong sabi niya mga namahal? Dahil sa mahilig siya na maglaro na tinatawag na MLO, Mobile Legend. Ano po na panaginipan niya mga namahal? Ano ang kanyang panaginip? Yung kanyang mga karakter na nakikita niya doon sa nila, ng, uh, sa cellphone niya. Yun mga namahal ang nagpapahirap sa kanya doon sa impyerno. Ibig sabihin mga namahal, yung mga bagay na nilalaro po natin na kinakahiligan po natin na wala ang ating pong isipan sa ating pong dakilang Diyos. Iyan pala ay gawa ng kaaway ng Diyos. Amen. Upang mapokus ang iyong isipan doon sa mga bagay na ayaw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pasayin po natin mga namahal dito po sa Mateo, Kapitulo 13, ang talata po, 49. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talatay 49. Gayun din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Lalabas ang mga anghel at ihiwalay ang masama sa matutuwid. Amen. Amen. Sumang so, mahal sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung magmamana lamang mga unumahal, yung ihiwalay ng ating pong mga, ng mga anghel, mga unumahal, yung mga masama sa matutuwid. Yung matutuwid, mga unumahal, yung po ang magmamana ng buhay na walang hanggan. Ngunit yung masama, yung mga taong ayaw maglingkod sa ating pong dakilong Diyos, ito po mga ang kanang patutunguan, walang iba kundi ang kapahamakan. Sabi sa banal na kasulatan, ang impiyan ng mga mahal na doon ang oo na hindi na mamatay. Maging apoy mga hindi po napupugnaw. Yan po ang patutunguhan ng mga taong ayaw maglingkod sa ating pong dakilang Diyos, nagpapatuloy sa kanilang paggawa ng kasalanan. Kaya mga mahal, sa atin, na tayo pinagpala ng ating pong dakilang Diyos. Na tayo po'y nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa panalangin ng ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng kalamahabang pag-aayuno pananalangin, tayo po'y nagpapasalamat sa ating pong dakilang Diyos na hindi man tayo kalapat dapat, tayo po'y kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Naging takapagmana tayo ng pangako ng ating pong dakilang Diyos ang buhay na walang hanggan. Kaya ang mga namahal, sa panahong ito na makikita po natin, ang mga palatandaan ng malapit na ng ulas ng pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, na yung mga nagaganap sa daigdig na ito. Ito po yung mga palatandaan lamang manumahal. Kaya hindi po tayo magtataka. Sapagkat ito po ay magaganap. Sapagkat ito po ay nakasulat sa banal na kasulatan. Yung mga digmaan na yun, mga mahal. Magaganap po yan, mga mahal. Ngunit may takdang ulas, mga mahal. May timetable po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa pagdating, mga mahal, ng ulas na yan, tayo po ng mga pinili ng ating pong dakilang Diyos, tayo po'y sama-samang kukunin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga mamahal, anong paghahanda ang ating pong gagawin? Upang tayo po'y makatiyak na sa pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, tunay mga mamahal, tayo po'y handa na. Pasahin po natin mga mamahal dito po sa Lucas Kapitulo 12, talatang 29. Dito po sa aklat ng Lukas, Kapitulo 12, versikulo 39. Data po at talastasin ninyo ito kung anong nalalaman lamang ng punong sambayanan kung anong oras darating ang magnanakaw na siya'y nagpupuyat at hindi pa babayaan si Rain ang kanyang bahay. Mga manumahal, ito po ang ating pong isasagawang paghahanda. Paat tayo po, mga manumahal, ay hindi po madaya ng kaaway tayo po'y makatiyak ng ating pong kaligtasan. Sabi dito, data po at ninyo ito, na kung nalaman lamang ng puno ng sangbahayan, kung anong ulas dating ang magnanakaw. Yung mga namahal na sangbahayan, kung alam lamang niya mga namahal, yung ulas na papasok ang magnanakaw sa kanang bahay, ano po ang gagawin niya? Maghahanda po siya mga namahal, Ma hindi po siya matutulog. Ganun din po mga mahal. Alam natin na babalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang kaaway, kaaway ng Diyos. Sabi nga mga no sa Revelation chapter 12 verse 12, mga mahal, ang sabi dyan, bumaba ang jablo sa lupa na ito na may malaking galit sa pagkaalam niya na kaunti na lamang ang kanyang panahon, gagawin ang lahat ng paraan upang tayong mga tunay na naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, ito tayo po'y agawin sa kamay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kapag tayo po'y naghahanda, mga namahal, na katulad ng isang na sabi dito na kapag nalaman ng anong, ulas dating ang magnanakaw, ngunit mga namahal, magnanakaw, hindi po yan magsasabi na siya po ay papasok magnanakaw sa gabing ito. Doon sa panahon, mga numahal, na mahimbing na himbing ka, doon papasok ang tinatawag na magnanakaw. Ganun po mga namahal sa ating pong paghahanda ng ating pong kaligtasan upang tayo po ay makasama sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito pong ating pong sinasagawa ito pong ating pong pagpupuyat na itong mga namahal, ito po isang bahagi ng ating pong paghahanda sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung pagsunod natin sa kalooban ng ating pong dakilang Diyos, yung pagsunod natin sa lahat ng mga ipinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung pagiging matapat natin mga namahal sa pagbibigay na yung kasampung bahagi at handog at sa lahat ng mga kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong sagawa mga namahal, lahat ng ito mga namahal ay paghahanda sa napakalapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kung pababayaan natin yung mga mga minamahal katulad ng isang magnanakaw na papasok doon sa isang bahay na kung kailan, hindi po naghahanda na sila po himbing na himbing sa pagkatulog papasok ang magnanakaw. Subalit so, sa atin, mga minamahal, alam natin na ang pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, napakalapit na. Nakita, nakikita natin mga palatandaan. Ano pong gagawin natin, mga mahal? Ang sabi dito, siya ay magpupuyat, hindi pa babaya ang ng kanang bahay. Ibig sabihin, mga mahal, yung ating kaligtasan, hindi natin pababayaan na ito po'y agawin ng kaaway, mga mahal. Yung pagpupuyat na tinutukoy, hindi lamang tayo, mga mahal, dahil tayo po'y ah, magdamagang nandito sa mananagawain, yan yung pagpupuyat. Ngunit, mga namahal, ang tinutukoy ng pagpupuyat, mga mahal, kasama itong ating pong ginagawa, ganun po, mga namahal, yung pagbabantay natin ng ating kaligtasan, yung pagsasagawa natin ng kaluuban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yan po tinatawag na pagpupuyat, mga mahal, ating pong binabantayan, yung ating pong kaligtasan, na kapag pinabayaan ito ng bawat isa sa atin, mga mahal, aagawin niya ng kaaway. Amen. Iba balik tayo doon sa ating dating buhay na makasalanan. Kaya mga manonood, yan pong ating pong gagawing pagbabantay. Kaya mga manonood mahal, sa huling dalawang talata na ating na nasabi mga namahal, na manalangin daw tayo na ang, ang na ang pagtakas natin o ang pag-alis natin sa daigdig na ito, wag daw sa panahon mga manonood sabat Sabat o sa panahon ng taginaw. Masahin po natin, mga mahal. Mateo Kapitulo 24, Talatay 20. At magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagkatakas sa panahong taginaw o sa sabatman. Dito po sa Lucas 21-28. Datapat kung pagsimula mangyari, ang mga bagay ito ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Lahat mga sabay, magpapayas Lord. Mga minamahal. Sabi dito, magsipanalangin daw tayo na huwag mangyali ang pagtakas daw natin sa panahong taginaw o sa sabat man. Ang ibig sabihin nito mga namahal, yung tinatawag ng sabat, ito po ay sa panahon ng mga Israelita, ito po ay panahon ng kalang pamamahinga. Eh, huwag daw sa panahong taginaw, ibig sabihin, manalangin tayo na tayo po ay manat na ng ating pong dakilang Diyos, na tayo po ay mainit na naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Huwag mga namahal na habang tayo po nanlalamig, doon babalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Manalangin daw tayo mga namahal na ang pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, kinakailangan hindi sa panahon na tayo po nanlalamig, hindi sa panahon na tayo po'y nagpapahinga sa paglilingkod natin sa ating pong dakilang Diyos. Kundi mga namahal, sa panahon na ating pong sinasagawa ang kalooban ng ating pong dakilang Diyos, sa panahon na mainit tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, manalangin daw tayo mga namahal. Kaya sabi dito mga namahal, sa Lukas 21, 28, na sabi dito mga mahal na sa pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, ang sabi dito magpasimula ang, mangyayari ang mga bagay na ito at magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Kaya mga namahal, sa pagtunog ng na ng mga anghil ng ating pong dakilang Diyos. Iyan po'y magaganap mga namahal. Itingin daw natin ating mga ulo mga namahal. Malapit na ang pagkaligtas natin. Tayo po mangkukunin ng ating pong dakilang Diyos sa isang kisap mga, mga, mata magaganap ang tintawag na pagdagit sa mga banal. Tinatawag na rapture ang mga namahal. Iyon po ang ating pong pinaghahandaan. Kaya mga namahal, ating pong pinag-aaralan, ito po ay ang uh, timetable tala orasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na ating pong nalaman mga namahal na ang mga bagay nito nagganap sa ating pong daigdig. Ito lahat ng ito ay nasa banal na kasulatan, mga palatandaan. Ipangangailan ng salta ng ating pong dakilang Diyos bago dumating mga numahal ang pagwakas ng daigdig na ito. Magaganap mga numahal ang lahat ng ito. Hihiwalay mga namahal, ang masama sa matutuwid. Kaya mga numahal, tayo naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, ating pong pinagsusumikapan na masunod ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siyang tiyak na bagay. Kapag ating pong pinaghandaan ito, tayo nagpatuloy, pinagkabaho natin ng kaligtasan, isang tiyak na bagay, tayo po'y magiging takapagmana ng pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Tayo po'y tumayo, mga mahal. Ating pong pasalamatan, awitan natin ang ating pong dakilan Diyos. Na habang tayo umaawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong pasalamatan ang ating pong dakilan Diyos sa lahat ng mga pagpapala, pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y pinangahawakan ng ating pong dakilan Diyos na hanggang sa mga sandaling ito, tayo po mga nandito na patuloy ng lilingkod ating pong sinusunod ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.